March 15, 2024, uh, press release insight. But before that, uh, silipin muna natin yung mga iba't ibang announcement na nangyayari. So, uh, GSMI uh, nag-report ata, which I think mas mataas ata, okay? So, uh, GSMI revenue, 13% increase, okay? Okay. Driven by efforts to enhance brand equity through consistent advertising, blah blah blah, and consistently, this translate to 14% improvement in operating income and EBITDA and net income, so substantial increase, 41% and 55%. So, they to dividend recently, pero I think flatish lang ata GSMI. So, pag Ah, uh, tinignan na rin to. Ah, uh, 1.75. 1.75. Okay, so same same pa rin, pero alam diba, madaling daling base kasi 'to namimigay eh. Parang ito. Diba Every quarter ada 'to namimigay. So baka naman on the succeeding quarter siya magtas. Especially kung maganda yung anyang, uh, first quarter, 'di ba? Uh Kepel, Philippines uh, replay to exchange query. Pero Kepel, di ba, nagbebenta na to ng kanyang asset. additional uh, information regarding the dissolution of uh, CSRI Investment Corporation, blah, blah, blah. Wala yan. Pangit yan na company. Okay. If yep. uh, RHI still uh, doing share buyback. So, ito, Roas and Company, unusual price movement kasi pinipitik to recently eh. So, yung walang laman, yun yung madalas na laruin. Di ba? Yun yung mga madalas na pitikin. Kapag nagkaroon sila ng mga biglang news. Di ba? Eh, may news to recently. Yung <laughs> gagawing dangaw solar. Yung anyang, ano, agricultural land. May okay, pag daw kay, ano, MPI. Eh, yun yung masapusapan. usapan Okay? You have uh, URC. Nag-declare ng dividend na I think... Uh, higher than the previous ano declaration niya, di ba? 1.5 naging 1.9. Pero I think uh, URC still overvalued, di ba? I think uh, mas okay kung mag-correct muna 'yan. Costco still uh, doing share buyback. Okay, labit nang maubos. So, Mega Wide nag-declare ng dividend pero <laughs> preferred lang, di ba? So, yung mas last year na ano, feeling na magde-declare ulit ng matas na common dividend. I don't think so. Nagagawin ulit nila yon this year. With the current ano liquidity ng company, I think uh, malabo. So, GT Cap, nagde-declare din ng dividend pero ayun, common. I think na-cover ko na ata last time. Anyways, adun uh, dun na ako, di ba? Sa mga different press releases. The first one is ACR, na sa power sector. One of the smaller company in the power sector na nag-report ng 2.2 billion, 22% increase in net income, di ba? May migay din to ng dividend eh. Ang problema, hindi niya matastas taas gawa ng mataas pa yung leverage nito okay so kailangan mag materialize muna yung lahat ng uh, inexpand niya in the past so 2.285 billion up from the 1.8 noong 2022 growing demand for power in its core markets in uh, Mindanao di ba uh, more on Mindanao pala binabanadan nito and 3% growth in revenue And looking ahead, uh, optimistic daw sila about their growth trajectory, particularly considering the expected increase in power demand to support Philippines' projected uh, annual economic growth of 6.5%. Na kailan nating lumaki yan actually para eventually kapag lumaki yung demand or, I should say lumaki yung supply, mas magmura yung kuryente and then maybe maka-attract ng ano, foreign manufacturing ng mga foreign investors, di ba, na magtatayo ng manufacturing sa Pilipinas. So ako, moving forward, eh, medyo bullish na ako sa mga power sector. The company is poised to further its business expansion and portfolio diversification this 2024. So may mga balak ala sila. So broke ground, a uh, 95.2 megawatt base load power plant. Okay, uh, Bohol last year. This facility will serve as a backup source of electricity for Boholanos. Okay. So sa ngayon, meron silang 468 megawatt of capacity. And the company aims to enhance its renewable capacity. 35% renewable energy mix. Okay. By 2030 and 50% by 2040. So meron silang dine develop Tatlong renewable project, no? Uh, growth driver in the future. Hydro plant, 14.5. Uh, hydro solar power plant ulit. Puro malilit lang, okay? And uh, 42 megawatt hydro ulit. Okay, puro hydro, ah. Next is uh, ASEN. Uh, upgraded to B rating by CDP. reaffirms commitment to environmental transparency. Okay, so this signifies the company's strong environmental accountability to its stakeholder, blah, blah, blah. Dapat lang kasi nasa renewable to eh. So yung mga gantong kasing disclosure, no? ma ano? Mga rating, rating about environmental, di ba? As a retail investor, di ba? Paano mo i-quantify yan into a certain number na <laughs> mag translate to your, ano, stock analysis? Medyo mahirap, di ba? Kaya yung usually yung mga ganitong uh, news na dandanan ko na lang eh. Okay? Next is a double dragon. Yung kanilang ambitious na Hotel 101 na gagawin nilang global, no? So, andun yung dalawang dragon. Si Tankak yung, tsaka yung, ano, Mang Inasal. Si Injapsia. Okay? Hotel 101 Madrid Breaks Ground Construction Contract Awarded to Perovial Construction Group. Okay? Okay? Ayan nga, yung dalawa. So, siguro ang nag siya dito, ito talaga si Tan Kak Yung eh. Kasi, di ba, siya naman yung nag international ngayon sa kanyang Jollibee. So, siguro may vision siya na kaya niyang i-replicate yun on the property sector. Isang bagay na nahirapang gawin ng mga older, di ba, na property sector, yung mga Ayala. Robinson, medyo may expansion sila abroad eh. Mega world, parang wala eh. So we'll see kung <laughs> magma-materialize yung vision nila na to, di ba? So ayan oh. Okay, medyo Kala mo sigurado So 680 Room Hotel 101 Madrid has progressed with two milestone activities on the same day as it constructs its uh, groundbreaking ceremony. So, groundbreaking, nandyan daw yung ano nila, no? Minister of Economy, Finance, and Employment of the Region of Madrid, di ba? Malakas yung kapit. So, Ferrovial is one of the largest construction companies in Spain, di ba? Yung kapartner nila. And is set to commence full swing construction April 2024. Completed Q4. 20 Grabe, yung bilis no? Bilis nilang natatapos it. Walang iyang yan. Opens nila this year. Matatapos Q4 2025. So, uh, ipo full swing nila yung construction dyan. No? So, opening just in time for the start of the uh, Madrid F1 Grand Prix which happens to be located right beside Hotel 101 Madrid. Di ba? Medyo promising no? In kapag natapos daw 'yan, magiging ano siya, at uh, top 5 largest hotels in Madrid, located in a uh, 6593 square meters prime commercial property recently purchased, and surrounded daw siya ng major uh, landmark buildings and 3 minutes walk to the Valdebebas uh, train station. Okay. So, medyo promising, no? Actually, maganda yung futures uh, supposed to be ng Double Dragon kasi majority ng asset nila is ma recurring income eh. Ang problema, sobrang aggressive nila in the past. nag sila ng malaking leverage ngayon. Uh, kailangan nilang problemahin. <laughs> Muna yung leverage na yon di ba? Yung tapyasan nila yon paundi-undi. Okay? And eto, I think, nag-start na nang may ng normal dividend eh. So maybe may natitira ng ano Ayan o, di ba? May natitira ng ano, cash O hindi na lang siya nauubos sa mga preferred shares nila sa Tsaka sa mga debt nila So may natitira ng cash flows papunta sa mga common for normal dividend Di ba? So ako man nang banda yan to Double dragon In the future, uh, not today, okay? Then you have URC na nag ng kanyang ano, dividend recently. Eh, a little bit higher kasi nag-grow daw siya. No? So 158.4 billion up 6% against a high base last year. Okay. Both the branded consumer foods and the agro-industrial and commodities uh continued their momentum in the fourth quarter so talagang may pricing power ang URC di ba despite high inflation talagang kaya nilang pitikin yung presyo ng kanilang ano mga produkto kasi uh, pinapatos talaga sila eh Umbaga, malaki yung market share ng kanilang mga product operating income grow 14% okay more than double top line growth to close 17.4 billion Margins nila expanding 11%. Net income, full year ended 12.8 billion down. Okay. Down ng 12% versus the same period last year due to higher comparable gains on the land sale last year. Yun lang. Okay. And URC score net income increased by 6% driven by operating income growth. Uh, financial position remains strong. With a healthy cash balance of 12.2 billion, net debt 13.4. But I think you URC still uh, overvalued, in my opinion. Kailanyang mag-correct, okay? And lastly, you have uh, SMC, also one of the big companies in the Philippines na nagstruggle ever since COVID, okay? Pag tiningnan niya 'yan, actually uh, from positive naging negative and actually medyo bawi na sila di ba last year okay eh nagtapos daw sila ng net income soaring 67% 44.7 billion driven by significant volume growth across its key business including uh, San Miguel Brewery ayan GSMI Uh, actually Petron pabigat yan eh together with the integration of uh, Eagle Cement di ba na na ginawa nilang private one of my ano uh, cement stocks nate okay na binawi din nila kinuha din nila eventually kasi nag-start na siyang maging ano highly profitable and cash flowing so 24% increase in EBITDA and 34% rise in consolidated operating income okay mataas din yung ano neto eh debt neto eh di ba pero sa ngayon mabilis naman mag-expand or umangat yung ayang EBITDA with a strong finish to 2023 which was marked by a healthy operating income and EBITDA thanks to our continuous efforts to maximize operational efficiency So, food and beverage ito yung FB na natail ko na recently na nag-grow siya. Okay, 2023. Then you have uh GSMI yung kanina na uh, nag-grow din uh, 13% and EBITDA net income also growing. So, you have the power, okay, San Miguel Global Power 23 decline in revenues as a result of lower contracted volumes and prices due to reduced fuel tariffs. Notably, the fourth quarter saw a 30% increase in volumes from the year earlier and a turnaround from the declines in the first three quarters of the year. So, hindi maganda kasi yung mga ibang power sector, magaganda yung first two third quarter nila eh ng last year parang fourth quarter lang sila nag-slow down partly due to higher sales volume from the San Roque Hydro Power Plant and increased contribution ito yung bago niya no? yung kanyang best uh, network as a result net income tripled 9.9 billion EBITDA grew uh, 22.3 billion up 34% from the previous year So, fuel and oil. Ito yung kanyang uh, Petron na I think. Di ba gandang uh, business yan? Maganda siya kung ito lang, no? Yung pure LPG lang siya. Pero kung kasama yung ibang, ano, times of fuel, I think, di siya maganda. Okay? Uh, SMC Infrastructure. So, revenue 17% higher This was mainly driven, brought about by sustained growth across all operating toll roads. ba? Diba? Kasi natapos na yung ano niya eh. Skyway. Combined average daily traffic volume reached 1 million vehicles. 8% increase from 2022. Gamit na gamit ah. So operating income surged 25% coupled by continued cost management initiative. Blah, blah, blah. bit the margin 81% no? Grabe, very profitable mga toll road business, no? Eventually, sana may mag-ano diyan no? Uh, Mag-rate dyan kasi pag toll road. Pero subject kasi sa regulation to, eh. Diba? Uh, gusto nilang mag ng tole eh. Pag pinigilan sila ng pinigilan. Dapat uh, kadikit mo din dito yung, ano, <laughs> kubier, Para pwede kang uh, mag ng mag year over year. Kasi kunyari, magiging uh, rate yan kung possible doon naman gagaling yung kanya ano eh, escalation, di ba? Ng dividend payout. Devia Cement, yung kanyang ano, Eagle Cement. And bukod doon, uh, meron pa daw Northern Cement Corporation and Southern Concrete Industries. Registered up fourfold growth, di ba? Grabe. <laughs> 37.2 billion. Mainly yung the full year consolidation of Eagle. Ah, uh, yung pala. So, outlook nila, okay? SMC remains confident to efficiently manage its business and continue to deliver sustainable value. Blah, blah, blah. So, SMC food and beverage business is seen to continue its growth trajectory. So, FB tsaka GSMI, possible. Eh, marami pa rin yung daw yung chance mag-grow sila 2024 uh, because of ano, positive consumer demand backdrop favorable uh, inflationary environment and strong brand following okay and then yung nilang uh, infrastructure ganoon din daw magro-grow uh, 2024 and yung nilang cement expected to benefit from both private and public sectors push for economic and infrastructure development Anyways, uh, SMC, personal hindi ko siya trip. Di ba? Yung holding ka pa mismo, I think masyado siyang uh, mabigat okay, sa ngayon. Mas gusto ko yung mga subsidiaries niya na lang which is sa ngayon, uh, FB cha GSMI. Dati may Eagle Cement din ako, kaso ginawa na siyang private. Anyways, that's it for this video. Thank you, bye-bye. Like, subscribe.